Guys, narinig namin yung supercharged deal sa Metro Supermarket. Kaya kami ni Habi pumunta agad. And grabe mga kabalen, hindi kami nag-expect na ganito kasulit. Alam nyo naman, ang mahal ng bilihin ngayon. Lalo na pag nag-Christmas shopping ka na. Kailangan talaga ng smart moves para quality items sa sulit pa. So sabi ko, why not mag-advance shopping na for our Noche Buena? Nag-start kami sa chocolates kasi hello, pang regalo at pang stock. Tapos yung pantry essentials for Noche Buena, pasta, canned goods, sauces, and more. Tapos yung party essentials naman. Naku, from drinks to desserts to ulam, ingredients, nandito na. And guys, ang ganda ng quality. Hindi yung murang-mura tapos questionable. This is Metro. Trusted talaga for 43 years. Now, heto na yung game changer. Metro Rewards. Kapag nag-sign up ka, may exclusive deals ka this whole October. May save 43 pesos, may save 4.30 pesos on selected items. Like legit savings yan ha, hindi pa hype lang. Swipe lang yung card mo sa checkout, sulit na agad. So mga kabalen, kung gusto nyo na rin mag-advance Christmas shopping at makatipid pa, puntahan nyo na ang Metro Supermarket sa Ayala Mall's Marquee Mall. October 1 to 31 pa ito, so marami pa kayong time. Sign up for Metro Rewards in store, tapos grab na yung deals. Kita tayo doon hanggang sa susunod.